Busaya pala. Ano may mukha ka na ako? Uy! Paano ka, kuya? Hey! Huwag ka nang dadaan doon. May nagpaparamdam doon. Baba, ninano ka parang nakataranta ako. Maglagay ka rin. Maglagay? Ano? Ang pari. May mukha ka niyang pari. Buti yata maglagay ka rin, pari. Paano, tabli. Tama mo kaya, Beko, monita mo rin yung nangyari kayo. Ako rin, friend. Kabukas eh, may lakad. Ano kasi yung dinalang ko rin, ating may muga ka na ako. Ako ba, nung ninuratang may muga nga rito, makatadwa pa mong beses. Amo na pare, ako sa kitang happy ako. Balo na yung mga niyan. Hello, pare. Ating kong dalagan. Balo mo na yung gawan na. Sige, ready mo rin gamit, ha? Magaligitang manawas din ni pare. Kasi nga, Beko, may kaya mo eh. Kinimiyadela mo rin medyo miso. Pare, hindi ka customer, pare. Menanuya ka. Papatawa sana namin eh. Naingkanto din, kawawa naman. O Kenny, lungom na ka. O Kenny, lukluk ka Kenny itong. Tabagal na pa mo ko. Sige, magwanang ko lang ang gamit ko. Menano ka wari itong. Loko may kopya mo itong. Masukal kayong kilo bale, bawal eh. Oh, talamay ni. Blampo, may engkanto ko, ating may muga ka na ako rin. Oh, ay ne, lawan mo yung ebo na ini. Kame. Ay ne, ining Kenny Panto. Ating magparamdam Kenny, ay ne. Iyo po. Kenny po banda, ating papasweet ka na ako, niya mo muna. Apota korsonada na kanetong. Diwata itatong. Ay ne, Kenny. Ating pa Kenny, oh. Maragul yan tao, adwala. Pagwapin po. Kasi ito may muga ka na ako rin, makatadwang beses. Awo, apin dito rin tangadwang may asawo. Yung kantulang Paris dito. Ay ne, inuman mo ini. Pangontra ini. Oh, nga ka. Magasado mo pulburi ko kingebon. Ay, dumochusi ka po. Huwag na yung masandi dagawan. Punta lang talaga tang hideout. Apin yung pera masating tanggawan to. Tara. Ay nito, ngatsuta na kay hideout ding engkanto. Ba, Pong, kaya mo ko delo. Ba, nanulawari rin may ngay kaya katong. Ba, Pong, sinabi mo retang adong engkanto, retang Paris. Wapen, ay ne, may kaket, ay may basa. Oh. Engkanto Pares. Awan eh! Ganitong, baka nanda ka ba, tabi paslukag yung panamdaman mo yan. Naman. Ulit. Nanungari talagang mangyari kay katong. Ano may engkanto ko. Day, pabre mo na sa akong. Mga natagay ni, ganyaman, no?
Mas solid ako. Okay ka mo to? Bab, solid palagi ni Bab. Dapat solid. Ano na kaya ka eh? Hindi ako manapnan ka na ako. Ano na ka? Ganun mo Bab? Solid yan. Solid Bab eh. Ba, ang gagawan mo kanya. Magtigang ko Bab. Ba, kaya mana kang balik. Magtulog ka pa. Tirahan ko pa kaya kami kay Bas mo Bab. Ako na pala nini, kaya may kanto yun. Una, mapisina ka kanya to. O Bab, ayun lugar ni. Ay, ang basa mo. Barangay Anunas. Awan na yan. Yan nga mo warap ng Barangay Anunas pala na yan. Run.